Para makagawa ng camera path, kailangan muna nating pumunta dito sa lower right hand portion ng ating screen at iselect itong icon na mukhang film strip na may nakasulat na movie. Sa loob ng movie menu, kailangan nating i-click itong record button. Ngayon, kailangan nating kumuha ng picture kung saan natin gustong mag-umpisa ang ating walkthrough. Para kumuha ng picture, i-click mo lang itong box na may plus button na may nakasulat na Add Camera Keyframe. At mapapansin mong nasave na niya ang unang location na nasa ating previous screen. Ang susunod natin kailangan gawin ay lumipat ng location para mabago ang view. Kapag pinindot mo ng sabay ang shift key at right arrow, makikita mong umuusod pa kanan ang view ng camera. Kapag pinindot mo naman ang shift key at left arrow, ay uusod naman papuntang kaliwa ang ating view. I-click mo lang ulit itong Add Camera Keyframe button kung gusto mong isave ang view na ito. Maaari mong baguhin ang view dito sa movie menu gamit ang WASD o arrow keys at iyong mouse. Ngayon, umikot tayo sa ating building. I-click mo lang ang left button ng iyong mouse para makalingon at maisentro ang ating building. I-click lang natin itong Add Camera Keyframe button para ma-save ang view na ito. Lumipat ulit tayo ng pwesto at panatilihin nating nakasentro ang ating building para makagawa tayo ng movie na umiikot sa ating building. Huwag mong kalilimutang i-click ang Add Camera Keyframe kung gusto mong isave ang view na ito. Ituloy-tuloy lamang natin ang prosesong ito hanggang makaikot tayo sa building. Maaari mo ring gamitin ang mga button dito sa ibaba. Gamit itong horizontal eye level, mapapanatili mong pantay o parallel sa ground ang iyong view. At ito namang set eye level at 1.6 meters ay pwede mong gamitin para matiyak na nasa 1.6 meters o normal eye level ang iyong camera mula sa iyong posisyon na kinatatayuan dito sa Lumion environment. Kung gusto mong baguhin ang isa sa mga view na na-save mo, maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng pag-click dito sa refresh icon ng view na gusto mong baguhin. At mapapalitan ito kung anumang view ang nasa preview window ng ating scene. Maaari ka ring magdagdag o magsingit ng view sa mga nauna mo nang nagawang view. Sa pamamagitan ng pag-hover ng iyong mouse sa pagitan ng views na gusto mong singitan at may makikita kang arrow at pag pinindot mo ito, may masisingit na panibagong view dito sa dalawang views na ito. Kung gusto mo naman mag-alis ng view, kailangan mo lang i-click ito at may makikita kang trash icon dito sa baba. I-click mo lang ito para mabura ang scene na iyong napili. Kapag tapos ka na sa camera path na iyong nagawa, puntahan at i-click mo lang itong checkmark na ito para ma-save ang camera path. Kung gusto mo pang magdagdag ng bagong camera scene, pwede mong i-click ang record button dito sa susunod na box. At kung gusto mo namang alisin ang iba mong nagawa, pwede mo din namang i-double-click itong trash bin icon para mabura mo ang scene na ito. Mag-ingat lamang sa pagbura ng iyong scene dahil hindi mo na ito maibabalik o ma-undo kapag nabura mo na ito. Maraming salamat sa iyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo lamang ang like button at i-share mo na din ang video na ito. Kung may gusto kayong ituro ko para sa mga susunod kong videos, mag-iwan ka lamang ng komento sa baba. Huwag mo din kalilimutang mag-subscribe para mapanood mo agad ang mga bago kong mga videos.